May naamoy akong kakaiba talaga eh. Bobo. Ano kaya yung amoy na yun? Parang may leak eh. Ayun no, tinay may sign ng ano. May sign na parang tumalsik na. Wait nga. May naamoy akong kakaiba talaga eh. Tapos what the hell? Yeah. Wait nga. Something's wrong. Something smells not nice. Pero ano yun? Yeah. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Uy! Alam mahulog! Alam mahulog! Alam mahulog! Ginagawa mo. Tanga. Tanga. Ingot. Tanga. Eh, gas ba? Wala na. Ay, ako. Bobo. Ay, nako. Engot. Hindi ko pala na baba ng total. Natawa na tuloy ako ni kuya. Ay, nako. Pero may kakaibang amoy. Hindi ko alam kung ano. Buti na lang walang sira. Ay, nako. Ay, nako. Pero may ano kaya yung amoy na yun? Parang may leak eh. Ay. Ito, tingnan nyo, may basa oh. Saan kaya yun? Sa brake ba? Ayan oh. Ay, nako. Nagre-record ba? Engot. Pero ano yung amoy na yun? May tumatalsik kasi. Na naman tumutulo.
Nasa susi ko nga pala. Andito pala. Lo, tumabingin siya. Tapos may gas-gas na yung side stand. Loko. Yeah. Nalaglag yung battery. Ay. Pero nga guys, may naamoy kasi yung kung kakaiba. Hindi siya, kanina ko pa naamoy yun eh. Bigat ng RC, grabe. Kanina ko pa naamoy yung amoy na yun. Di ko lang kung anong klaseng amoy yun guys. Parang ano, Parang may isang anghel sa aking labi na nakalutang sa ulap at nangingiliti. Kung ang alat at tasim ng buhay ay tulad ng hain ni inay, suspecha ko buong mundo'y magiging mapayapa at masaya. amoy alak. Pero yung hinawakan ko nga, di naman sa brake. Kasi wala naman leak yung brake eh. Saan to? Sa may coolant? Tingnan natin asa? Wait lang. Parang sa coolant nga Di naman. Yeah. Di naman sa coolant. Kasi wala naman nang kakapa sa coolant. Naku, mukhang dadalhin ko sa kasa to Kasi may, tinan yung may sign ng may sign na parang tumalsik na tubig. Tas ang gaspang niya eh. Ay, ano kaya yun? Magpa-vlog sana ako regarding sa mga ayaw tsaka gusto ko dito sa RC200 eh. Pero yun nga, may napansin akong kakaibang amoy. Kanina ko pa naamoy yun, bandang palabas pa lang ng bahay namin. Although nung nag-ride kami ni Mayo sa kay Marilake, napapansin ko na may mga parang tumatagas nga na tubig. Tapos ayun nga, akala ko kung akala ko parang lang sa ng tawag doon, parang talsik lang ng tubig sa kalsada. Pero ngayon naamoy ko na siya eh. Lalo na pag mabilis yung takbo ko, naamoy ko na eh. Para siyang amoy yun nga, parang amoy alak. Hindi ko alam kung saan galing. Pero punasan natin, tingnan natin kung may lalabas pa ulit na ganon. Eh, naamoy ko na naman Ano kaya yun? Ay! May mga nakatakas na baka. Loko, nabagsak ko pa tuloy. Nabagsak ko pa tuloy ito motor. Katangahan. Ay, nako. Si Bak ang RC200. Ano kaya yung amoy na yun guys? Tingin nyo. Yan tayo wala na. Nakatawa lang kasi, ayun nga, wala akong balak wala na akong ma-vlog. Tapos nagkakaroon ako ng content. But still, dadalhin ko na lang to sa kasa. Ipapatanong ko kung ano nangyari. Kasi nga, hindi maganda yung amoy eh. Ulit-ulit ako sa amoy. Hindi ko lang kung saan galing guys, kung anong cause nun. Pero yun nga, parang may naglilik eh. Parang may naglilik na ewan. Pero suspecho ko parang sa sa radiator or sa brake master. Pero wala naman leak eh. Punta lang ako dito sa isang lugar na may silong. Tapos titignan ko ulit. Ayun na, lumalabas na yung sign. Nandang yung sasabi, si Rain daw ang RC.
Pero baka dahil lang sa ano, kulang lang sa higpit ng tornilyo or kung ano-ano. Although, chinek ko naman kung saan ang cause o hinahanap ko. Pero ito, mas hahanapin ko siya dito sa may bandang silong. Kasi ano dun eh, ayoko dun. Wala kang masyadong tao dun eh. Kaya, tingnan natin. Teka, minamoy ako dun eh. Titingnan ko nga, kung amuin ko nga ulit, babalik ako dun. Tingnan ko kung sa motor ko ba o sa ano lang. Kasi dito may bandang dito, may naamoy ako eh. Tingnan natin. Dito nga guys, may naamoy ako. Diyos ko, basura lang yata. Ngayon lang yata yung naamoy ko, tong basura na to. Walang iya. Pero anong cause ng leak na yun? Ano yung leak? Ano yung nagli-leak doon? Di ba? Nabagsak ko pa tuloy yung motor. O kakaiba kasi talaga yung amoy eh. Nang dahil sa basura. Kaya ako na ano, nabagsak yung motor. Tatangahan. Yan ang nagagawa na walang tulog eh. Walang energy eh. Ay nako talaga Vinci, anong ginagawa mo? Pero yung leak na yon, hindi ko alam kung saan galing talaga guys. Pero magaspang siya, para siyang brake fluid eh. Yung nag-leak na yun kanina na pinunas-punasan ko, para siyang brake fluid. Sa siguro napatanong ko na lang sa kasa kapag nakita ko pa siyang naglumalabas. Pag nakita ko pa siyang nag-leak ulit, or yun, papacheck ko sa kasa kung saan ang cause nun. Ay nako Vinci talaga, katangahan. So ayun guys. Ewan, sana natuwa kayo, sana kayo na-enjoy kayo sa pagbagsak na itong RC 200 ko. Ay nako talaga. Pero yun nga, bibigyan ko kayo ng feedback or kung ano yung mga nagustuhan ko dito sa RC200 at kung ano yung mga ano ko ayaw ko sa dito sa RC200. Ganap lang ako ng magandang pwesto. Tingnan nyo yung nangyari sa ano ko, gumagalaw-galaw. Higpitan ko na lang yung tornilyo nyan. So ganoon na siguro guys. Bigyan ko na lang kayo ng feedback after ko mag vlog. So yun know the drill. Sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo sa katangahan ko. You all know the drill. Ride safe. Peace. Ay ako, wag kayong mag-ride na wala kayong tulog. Diyos ko, yun eh yung sinasabi ko, kaya gusto ko na mag-quit eh. Uy, si idol ko nga, si idol Romer yun Idol.